Let's balance the sheet! Kailangan ba natin ng certified public accountant? Kailangan ba? Yun yung mga tanong sa akin eh, ng iba't ibang klase ng taxpayer. Mr. Maestro, marunong naman ako ng math. Plus, minus, multiplication, at saka division. Kailangan ko pa ba ng isang accountant o certified public accountants? Ang sasagot sa'yo dyan, sir, eh, tax code. Basahin natin yung tax code na sa section 232. Ito nakasulat, di ba? Sabi rito, provided that corporation, companies, partnership, or person whose gross annual sales, earnings, receipts, or output exceed 3 million pesos. So kung ang sales mo raw is equal or less than 3 million pesos, ayan, eh, tuloy ko na pagbasa. Shall have their books of accounts audited and examined yearly by independent certified public accountant. Babaguhin ko lang yung equation. Kung yung sales mo raw is greater than 3 million, kailangan daw yung books of accounts mo is examined by certified public accountant. Ang liwanag. So, inuutusan ka ng tax code. Okay? Ng tax code na yung libro mo ay examinin ng certified public accountant. Ito, hindi ako galit sa CPA ha. Kasi CPA din ako. Certified public accountant ako. Tsaka yung anak ko, certified public accountant. Kaya lang hindi ho kami membro ng PICPA. Oo, hindi ho kami nagmembro. Eh, sa aming pananaw, wala naman ho maga, hindi naman ho maiaangat ng PICPA ang aming hanap buhay, kaya hindi na ho kami nag-attempt. Okay, ito ho yung topic natin. CPA fee is greater than BIR penalty. Kung ako tatanungin nyo, sir, mag-hire ba ako? Eh, marami magagalit sa sasabihin ko, lalo-lalo ng mga CPA. Tinatanong ninyo ako ang opinion ko, ang paniniwala ko. Sagot ko, hindi na. Huwag na kayong mag-hire ng CPA. Kasi, ang professional fee ng CPA nagre-range ng 50,000 pesos. Diba? Ngayon, eh sir, mura lang naman 50,000. Oo. Pero yung iba, nagre-range ng mga 1.5 million eh. 1.5 million pesos. Ganito ho mag-isip. Dapat kayo mag-isip. Kung kukuha ako ng CPA, makakatipid ba ako? O magkakaroon ako ng problema? Sa 30 taong pagpapractice ko na po, mga kasama, mga ka-tax, 30 years, ang source ng problem, karamihan yung CPA, ha? Financial statement. Dun ho humuhugot ang mga corrupt BIR officials ng kanilang negosyo. Dahil alam nila ang financial statement ng CPA ay mali. Okay? So kung bibili ka ng produkto ng CPA at ang bibigay ng CPA sa iyo ay maling produkto, ha, incorrect. Ayan, incorrect yung ibibigay sa iyo ng CPA mo. Eh wag ka nang bumili. Kasi doble gastos pa eh. Maglalagay ka rin at the end of the day, nakakainis yun, di ba? So, nakasulat dito, mga kasama, kung hindi ka kukuha ng CPA under compromise settlement ng BIR, magbabayad ka lang ng penalty. Ang maximum penalty na babayaran mo ay, oh, mawa kayo sa mga, ano nyo ha, sa mga upuan nyo para malaman nyo ha. 25K. Ayan. Ang maximum na babayaran mo kung yung iyong financial statement
ay walang pirma o wala kang audited financial statement ay 25,000. So kung ikukumpara mo yan sa 50,000 na babayaran mo, nakatipid ka ng 25,000. Kung babayaran mo is 1.5 million, di nakatipid ka ng 1.4 75 million, di ba? So, suggestion ko, huwag na kayong kumuha ng CPA, gastos lang. Kasi at the end of the day, kung maglalagay kayo, magbabribe kayo, doble lang gastos, di ba? Di magbribe na lang kayo, pero hindi ko yan na pinopromote, ha? Maliwanag yan. Hindi ko kayo pinopromote magbribe. Pero pag-usapan natin, kukuha ba kayo ng CPA o hindi? Hindi, yun ang sagot. Bakit? Eh, masyadong mahal eh. 50,000. Eh, magbayad na lang ako ng 25,000 sa BIR. 25,000. Tapos na problema ko. Okay? Tapos na. So, yung susunod kong video, ano ba dapat ang i-audit ng ng CPA? Yun. Pag-aralan natin yun. Next video, ha? Teka muna! Ito pala yung isang librong ginagawa ko. Hirap na hirap ako. Kasi itong libro na to, gusto kong i-produce ng marami at ipamigay sa inyo ng libre. Nag-a-accept po ako ng donation para dito. Pag nagawa ko to, bibigyan ko ho kayo. Minimum na donation nyo is 1,000 pesos. Pag na-reach ko na po yung 100,000 pesos, i-release ko yung libro at unang-una ho kayo, yung mga nag-donate, ang unang-unang makakatanggap nito through private courier. Padadala ko po sa inyo. Hindi tayo kailangang magkita. Okay?